na, yan na, yan na, yan na. Salamat po tayo Mento and like and share po. Welcome back mga kakamba. Welcome back to my channel. Ito na naman tayo ulit. Paalala lang sa mga magagagamba dyan mga kakamba, huwag talaga kayong papatol sa pera muna bago gagamba. Marami nabibiktima, dami nagpupos. Kahit mga sinasabing legit yan, bako pag-usapang pera muna bago gagamba mga kakamba, huwag kayong papatol. Huwag kayong papatol mga kakamba. Kung gusto nilang gagamba, sabihin nyo ipadala sa inyo muna bago gagamba. Napakahirap pinaghirapan nyo yan. Ang dami pagsamantalangan kasi mag-off-season na mga gamba sa gamba ngayon. Marami nang tumigil na naglalaro kasi nga bukod sa napakamahal, kunti na lang supply, halos kunti na lang pagpilian, tapos karamihan pa undersize. Pinakita sa akin dyan ng sukat, sabi ko Tercera, sabi niya TM daw niya nabili. Sabi alanganin nga talaga sukat magagamba, alanganin. So yan, shout out muna kay kaya MGT Game Unvlog, si Jeff Ronda, si Emerson Francisco, si Gagamboy Spider from General Santos, si JB Ochoa, at saka si Japs Spider PH Spidey. Yan, saka si si Papingski TV Antonio na taga Kamiling Tarlac daw yung mga kagamba. So yun, may paglalabanin natin dyan mga kagamba. Jinsan versus Cebu. Ayan ang picture. Ayan. Ito ang Cebu, yung light brown. Tapos yung Jinsan, ito yung dark. Yan. Masyadong. Ayan. Magamba. Medyo parang mahaba yata sukat itong Cebu So, sige, paglabanin natin mga kamba. Nakakasana ito. Hirap picturean minsan, malikot. Ayan. Tignan natin mga kamba. Yan. Yan. Balik. Nako. Pati hulog, diretso naman to. Ito namang patihulog itong Cebu. Nako. Naloko na. Untik ng takmain sa likod. Marap ka. Ayan, mag-aharap na sila mga kagamba. Yan na. Mataw yung Cebu. Okay. Walang tigil bakbakan. Walang tigil. Ako, nahawakan yung paa ng Jinsan. Pero sumasapot yung Jinsan kahit hawak na yung paa niya. Sumasapot din yung Cebu. Ayan. Nanamimik silang dalawa mga kagamba. Nanahimik silang dalawa. Hindi nakakagat itong Cebu. Itong Jinsan yung lights. Ang nakakagat yung Cebu. Pero kanina sumasapot yung Jinsan, yung lights. Ayan. Hindi na kumibo yung dalawa. Ayun. Nasaputan na yatang tuluyan yung Jinsan. Sinaputan ng nadali na binom kasi yung Jinsan. Hindi nakakagat kasi yung Jinsan pero sumasapot kanina. Ayun na, kumakawala siya. Kumakagat din yung Jinsan. Tapang talaga. Matikabong bakbakan mga kagamba. Napusuan na mga kagamba itong Jinsan. Yun, talo mga kambang Jinsan. Magagaling itong mga Cebu ngayon. Ayan.
So, yan mga kamba, hanggang sa muli. Maraming salamat. Hi! Subscribe po kita ng video. Like and share po. Bye!